bali ng mabagal. Importante safe tayo makarating sa ating pupuntahan. Nandito na kami sa may Philippine Arena. Daming nagja-jogging dito eh. Malapit lang talaga to sa amin. Baka nag-jogging na rin. Pwede na! May minivan no? Ganda. Oh my God! Wow! May kinakainin kami dyan eh. Masarap na grilled burger. Mas masarap pa sa burger steak ng Jollibee. Hello, welcome to El Vlog, and for today's video, gagamitin naman natin yung DJI Mic Mini sa Insta360 X3. So ito, ginagawa ko dito ay i-connect ko siya sa Insta360 using Bluetooth. So ito naman, i-connect naman natin yung DJI Mic Mini sa Insta360 X3. So ganito yung ginawa ko para i-connect ko siya. Una, turn on muna natin itong Insta360 natin. Hintayin lang natin mag-on. Tapos pag on na, kunin natin yung mic mini. Tapos itong link button. Ayan, yung link pairing button. Double click lang natin yan hanggang mag-blue. Ayan, kapag nagbiblink na siya ng blue, it means naghahanap na siya ng mapipairan. Then balik tayo sa Insta360 natin. Swipe down lang natin. Tapos makita nyo yung AirPod na icon. Click lang natin yan. Tapos makikita natin dyan yung device. DJI Mic Mini. Click lang natin. Then pair. Sintayin lang natin. Saglit lang yun. And ayun, naka-pair na siya sa ating Mic Mini. At pwede na natin siyang gamitin as external mic ng ating Insta360. So ayun. Back to the video. Sound check. Hello. Yan. Start recording. Tingnan natin kung gagana. Sana gumana siya. So ayun, ngayon naman ay ginamit ko naman tong DJI Mic Mini sa Insta360 X3. Kasi yung sa akin kasi yung X2 ayaw niyang gumana kasi wala siyang Bluetooth. Tapos nung nilagyan ko nung adapter, ayaw din kasi hindi siya yung original na adapter. Kaya ayaw niyang gumana. So ngayon, ang ginawa ko, hiniram ko yung X3 nung kaibigan ko, tropa ko, tapos dito ko tiniray kasi may Bluetooth to. So ayun, tingnan natin kung okay. So ayan, yung Insta360 na nasa harap natin ngayon, diyan nakakonect yung mic. Etong mic na to, yung DJI Mini. Diyan nakakonect via Bluetooth. Yan, tingnan natin kung maganda yung quality. Medyo madilim dito sa part na to. Pupunta kami ngayon ng simbahan sa church. Meron kaming prayer meeting. So ito pala, nakababa yung visor ko, kaya hindi ko sure kung maganda ba. Tapos hindi ko rin sure kung naka-on yung noise cancellation. Hindi ko pala na-check. Tapos mamaya ito, try ko naman buksan yung visor kung ano yung quality nya. Ito yung nakabukas yung visor nya. Siguro maririnig yung hangin. Doon meron naman tong may nakalagay na wind muff or dead cat. Yung sa part na to maraming nagka-camping. Ganito, ginawa ng camping spot. Yan, pwede ka nang ibaba yung visor kasi medyo maliwanag na. Itong visor kasi nagamit ko pang umaga eh. Nasira kasi yung clear ko na visor. Check natin mamaya kung ano yung quality ng audio nya. Pero sana okay. Nandito na kami sa may Philippine Arena. Daming nagja-jogging dito eh. Malapit lang talaga to sa amin. Baka nag-jogging na rin. Ito, mga magja-jogging yung dalawang yun. Ay, mga nagbabike, mga nagja-jogging, walking. Tapos nadaan tayo sa overpass ng NLEX. Ito na siya. Ayan siya. Wala alam kung kita nyo. NLEX. Approaching Bukawi City Hall. Lungsod ng Bukawi. Ito yung City Hall ng Bukawi. Tapos dadaanan din natin ang night market sa Bukawi. May minivan no? Minivan. Ganda. Manahan natin
Dinadayong, Bukawi, Night Market. May kinakainin kami dyan eh. Yung masarap na grilled burger. Mas masarap pa sa burger steak ng Jollibee. Bagal ang takbo natin. 40 lang. 40, 45. Ganun. Maximum natin mga 50. Di bali ng mabagal. Importante safe tayo makarating sa ating pupuntahan. Ay, so mamaya pala magtatanggal din ako ng helmet para makapasok. Tanggal muna tayo ng helmet.